Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Alex Canapoluan, man nakikaruba. Dear Manong Nemi, madama kami nga agkapkape kini Telma nga asawa kagimatangak iti malunggay pandesal kada kiti agsursur manong Nemi. Idin to taggatgatas met digiti duwang anak mi. Idi ta adda agapo. Oh, kumandre, mayak man. Sino di? Sino kumapit tinamnama mo sa angin ni Cecil? Apo nagsapo mo data makikaruman. O may manin makikape. So pa nga agibusti kape ken tinapay. Mangingina ka, kababain. Nakababain nga magakibod, no? Sumanin to muna makita. Hampot nga istong muna. Nakita nakibot nga muna kandi kita anak. Marer, Cecil, duwanong ka. Taros ka dito kusina, o may kagkape. Ay, sus, apo nga po. Yaman at nairanak man ti pa nagkapkapeyo. Nahimas kami ti kamayo, mare. Oy, kumpadre, Alex. Ala ko, mare. Nalagtempla ka na. Ne, agabay kay kadata inanak mo ti bunyag ni June. Ninang. Ninang nak. Ni ading mo nga Lili. Ala, nagtemplak nga ro dun Ala, sige nga rat. Nagtemplakan. Magkikape ka manin, kumadre. Tanin alpasa kon. Apa pa naman pare? Kaya nagtataltalon at anya nga ro. Kita manalon da tao. Kiti, sumang atak siguro madamdama, Telma. Nakaluto kan tunga tamot kan ti pamigat. Sige. Aganat ka, Alex. Pinanawak idan manong naimita medyo masuruna ka makakita manin ka ni Cecil. Di katsapan lang makikaruba. Man nakikaruba. Apa awang nga kape di balay da? Hangat makagatang ti pandesal? Basta kasi yung bigat, adda. Isus po. Kasi nung matang maati pa tayo nga babae. Tak-tak-takin na pa iti asawak no ka. Siyempre, mabayag data. Ag-chismis dan tumanen. Kabayatan mo kindi ang irap-rapin ni Telma. Tagtrabaho, iti kusina, kindi balay. Yan. Mayat mat kindi da isuna nga mga iwan no ka kadagiti anak mi. Kita irapin ni Telma. Iti agtrabaho. At naman kindi pagsayatan na ang kasla kaban madiman. Agibus ti kape, agibus ti tinapay. Baka mamigat tupay, makipagmigat tupay. Ay, na nga tatubaran na ti balay da aya. Iti kasi nga oras ko mga katadamat, nagpuspus-pus iso na di balay da. Ninanang na ti kwa, bugarin na. Kitiso na, ako matrabaho na, makikarubang aro. Balasang pailaing ni Cecil manong Nemi nunaduma kasla. At pag hindi pa nag-atap ko nga, siyak tiran-rantain na kaya't makita. At siguro pa nagkrusunada na kanya. Sa bagay manong, damat gwapo. Kaya lang, medyo barbangisi ta kata at tuturak nga ro, mariturak nga ro, ital-talo. Ngayon nagpurmaak mo na kito ako. Gwapo ni Alex kunada. Inuway-way ko anong name di taraken ko kalding sa insingkaw tay bakak tapnowa mapanak iti taltalon tinagkakitain no nasken nga maggaitan manong name di iti mulak. Medyo napudutin manong name di sumang atak. Kuhen, baliwak to manin tiwahin ko na. Okay man, di iti mulak. O sumalugak to lang yung tinok yapon pa inuman di kita kalding nga taraken ko kuna. Pwede makasang patak manong name at dapay lang ni Cecil. Ada ako, Telma. Ay, kumpadre. Nasa pagkamad gayam. Wana ta, umayak mamigat. Ayawanak na kiti anak yo. Kabayatan nga agsasalita kami kini Telma, ni Kumadre Telma. Kahit siyempre, mairapin naman tagtrabaho. Sige man awan ti yung trabaho di balay? Di balay yo? Ay, damat tinanang, kundi ay kapsat ko. Ay, makipagbigatak man dito ata. Ada serbi ng adak dito kumpadre. Di kat kahit nasawen, agpapada tayong hampay nagdigos. Ay nagtuwag digos na madamdama.
Ta sakto man na nagsubli. Ta baantahet to dagiti anak yu kabayatan nga agpangaldaw no agluto ti pangaldaw ni kumadre. O ti mayat. Sige, kita sa kakaroon ng mga tayo. Nagsubliak naman lang di bangkag mo ni talon. Di makapang kami manunemi at amat di maitulong na taaginaw ni Comadre Cecil. Di na pala karot mapanalan di kiti arwatin na tagyan dito yan. Nako. Dito yun nga makikape. Dito pa yung mamigat. Baka ito na aldaw. O, susapo. Hindi makadigo sa akon manunemi kinunak kini Telma. Adanas ka nga kamakam ko. Mabaling ka di nga umay naktubalunan. Na? Umay naktubalunan ti pangaldaw. Kaya pa nga, trabaho kit aldaw. Matuon. Linong matipagyanak. Adak ti sirok ti mangga. Dalang las kaniring Pasko. Sige. Paiwanak tulatan dito. Binggi ni Cecil. Umay kang tubalunan. Kas na nga ron tinapasamak nga makiraos yung tityan ko manunemi lumnekan agligsayan di init. Matlaan yung ti asawa. Kaya po kaya, Telma, mabisina kon. Gamot asidag ti balay family house mi manunemi di balay mi. Napana kon. Ngikit na sa daw ni tatang. Apay. Ay, nangangkayon ta. Lipas milaunay. Aulat na bati. Edda apaya. Imbaga kinimtel mga umay nakbalunan. Hindi maging ganay takitawang pa. Imbas nga gawid dito lang timayakot sa asidig. Pagka dasaraman ni Alex, awang kalumot pa yung balon na pabalon ni Telma. Napay nga minaya nga tangan na bayag. Susapo. Di yulaan mo na nang. Manakikaruba na di kumadremi nga ni Cecil. Umay mamigat. O may makikape, mamigat. Baka adda pala iso na sa jay. Baka iso tinakataktakan ni Telma o may mamalong kanya. Nikit dilawan nyo kami na. Nga madamat kiti pagsayatan na ata maiwanan na dikit anak mi. Nga madilat kaslaitan eh. Alalalamang kang rutin na kay dasara ko. Hindi makapalpa akon manunemi na panak manin itataltalon. Kat ni? Ada sa genital mga guru oray. Ni hapay, napanam. Awang ka dito yung madalong ko. Tagas mabisinak launay awang kabuntay. Habi nga nagbayag ka ngamin. Ay hapo aya. Diyan nga Cecil. Abay, may man nagpangaldawan. Hamot ka di ang yung... Gapot kaadong istorya na, maliplipatak yung may ko, panang mamalong ka. Gapo keng kawanak at malipatan na. Alakit sa kakong ungitan Anang arot, ihawit ko na ito ya. Kita na pa yung pag-alok datat nangana ko. Napalag kita bayan tatangin nana. Kabi ibagam tumang namin sangom umay. Nakababain mo. Ano nga nakababain? Sapo ya. Kasalitak tuman na kita naganak yung kuwana. Tayo daman ti mga ibagang ikatin na ito nga panakikaruba na. Mayat ti makikaruba. Ang na makadisturbo, makataktak ti trabaho, mati. Hamit na makakataktak at matulungan nakpa nga mga iwan kadagitan nakta. Adudut may rapin ko. O na nga maapin nga rin nga lado kayo may namalong kanyak. Iso nga rin ko naliplipatak nga rin, kinakti orasan kat ne. Ano nga may pagsasalita nyo ya? Ado chichismis na king ka? Nalingag istorya nga rin. So nga gusto ako pa nagsistorya na. So nga, sa po ay tunukan pagsawa. Uy, nakababain. Ano nakababain? Ama, talagang masurunak kasta na ugali ng manakikaruba. Magkita na. Alala na si Kamay. Pasensya ka na. Nga talagang, alayawid mo natin. Tayo tuloy ko trabaho. Baka ito nagsumang pedak nung madamdama, baka adaman insunan. Ba man, adda iso na talagang pagsawa ako. Nadahanon ko agpaiso-iso naman. Iti sumrekak manunemi iti kusina at dada iti salas nga mayat istoryada agaayam madigiti anak mi. Nikit iti kasta ka mga oras akit madaman ng ada din bakit ko dito kusina tap nagluto.
iti pungtot ko manong nemi, idi ko tirida o binalibag ko, bag ko na. Nay, ano na nan, apay? Nay, ada ka magayman Alex. Ay, apay ka. Kasla ka lang makapungtot. Anda ka didakas na pasama kay Jet talon na kapungtot mo? Makapungtuta ka talaga. Gabot ta mauma ka mangkitkira ka rin tao nga kumakayat ka makita. Ni, siya sama ti paspasagida mo, kumpadre. Saan ka paspasagidan ibagbagak? Ala, Alex, sikaban ni. Ay, madigayam ti panakikarubak ya. Umay ko pa nakisarsarita kit nagganas kami nagsarsarita kini kumadre. Ay, kat pambarag mo tan aywanan digit anak yo. Ay, kumadre, ingka nga rin sa kusinan, ta siya kung ti makamu ka digit anak mo. Aya, ta makaluto kan. Kita agawid kan. Ta siya kung ti mga iwang ka digit anak mi. Kabayatan nga, agluto ti asawa. Makadisturbo ka? Ala, Alex, sikaman ta. Hindi na kanawain. Kumadre nga, nasa ati pa nakikaruba. Ngam no, nalabas, sobra, madia. Abay, di na ka magbagaan di kita naganakin ka? Alakit pasensya ka na, kumpadre, no. Pakabusulak ti umay ko pa nakikaruba. Umat sa bali ngamin nga pakikaruba ako sa nga dito eh. Nga magusto ka nga rin mga ayam ka nagiti anak yo. Ken pa nakistorya kini kumadre. Ngayon no, tagadaksam, sorry. Manong nemi pimanawan ni Suna. Kuskusilapan nak pati asawa. Abi kusilapan nak. Mati naramid mo. Ano nga mati? Di na siya timbagak tibod no? Makadisturbo iso na. Hanga makadisturbo. Ano nga saan? Nalipatan ti may mamalong kanya. Nabisbisin anak, ital daw. Gapukin ko anahan. Sus, apo eh. No, magustom ta agpadpada kayo nga marites. Chismusa. Angat siyang kaming chismusa. Ta agsasarita kami haming pagsasaritaan ti padami nga tao. May panggap lang ka iti opinion mi. May panggap iti issue ti gobyerno. May panggap iti barangay. May panggap iti ekonomiya. May panggap iti pamilya. No, may panggap iti pamilya. Na si Ate Ramida na. Apay, ako nga tat, nubyo na aya. Ako nga tat, mga sawak yung kuha na aya. Ayun, hala, babayamon. Ora ta, binagamot tan. Siguro, hanto umumay day din. Una, nakaguran kanya. Apay ko masikat kaguran na. Kagaguran gan ka. Di mayat. Nung saan nga umumay. Agibusti kape, agibusti tinapay. May isa, dua, talo, lipat, lima, makalawas nga saan ngim imay man. Ay, apo, makaikawa. Kunan ni bakit ko. Abay, may ikawa ka? Awan at kasarsarita. Amam, takal matakawak ka. Adamat kiti pagsayatan no, nakasarsarita, mangiti opinion, day makapag sinistorya kami. Kita gabot na makalawas nga saan ngim imay. Ala kita. Iraprapin ko at mga iwan ka nagiti duwangan anak ta. Numuno ta nalukod da. Sa ako iraprapin ti agtrabaho. Tuwang gayam. Domingo numigat. Inak tumagitsanda. Kito na. Mangalakan itong arod din ti kwa. Manok. Nga ilakom. Tapno na tapakitsandam. Magtiliwak to into no rabi. Yeah? Ang ngakas kapayin ka nagiti itlog. Tinetib. Tapno na sa takit isupit ilakom. Anapay nga ron tilakok. Ewan. Maala ka sa nga dusel nga manok. Gusto nung panang kargat sa nga dusel nga manok. Kahit mangayab ka karigte pang ama mo nga tricyclean tayo sa pagluganam. Malako ka ta sa nga dusel nga manok. Malako ma. Nanglula nga magustuhan dat lukmag na. Nagpinas pa nagtarakan ta. Sa medyo ilakam, di alis nga malako. Ket gaputa Domingo manong name siyempre kenawan ni Mrs. ko ta napanitsandaan nga naglakot ti manok ken itlog ken makitsandan tumet. Siya ti mga aywan kadagiti duwang anak mi agay ayam ti salas iti tagdag tugtug. John, kaya mong ilukat tiri daw? Kaya. Kaya ta, papa. Nga nga rin sakto may ilukat. Ang kumat dinamag no asin no?
inlokat ko. Ah, Kumadre Cecil, kumusta ka, kumpadre? Makalaos nga sang kay maya. Madimat kami na ta makaisturbo ka kas kunayo. Hindi kumadre. Awan, dapat hindi tiyandaan. Di nakadipastriken, kumadre, kumpadre. Abutawan ni kumadre, di ka, kensyak nagsasalita. Alagad, dumanong ka. Tugaw ka. Da, buhay amla talaga tayo, duwa nga, gayayam. Tayo anak mo't bunyag, kanti ading na. No, anong nga rutina sa kadita nga pagsalitaan ta, kumadre? May panggap ka na kayo nga kasawa. Apay, anya may panggap ka na kami? Naimas ka di matlan, kumadre? Ano klase nga sa unsod deta? Kung amin, adali kita lalaki nga, mangibagang, naimas da asawa da. Kung saan, mangibagang, saan nga naimas? Diyan. Kaya na para kita ngamin kin Telma. Well, napimpinasa kami ti Suna, angadi. Ken, ububinga kami ti Suna. Init kahit mong sawin. Namun kumpadre, ti kang runaan nga rason numapay nga umumayat. Saan nga ni kumadre? No di kat sikat kayat ko makita. Ngem, kusilap kamit no ko. Agpungtot ka nga, gungot ka pa eh. Apay, saan ka di mapintasan kanya, kumpadre? Kumaak magustuhan, tadaag nga makita na. Pasarin o kay rantak pa, tibang pakita kayong katipuon ti barukong ko, ngam kasal na pampansinin, hindi nakikaskaso. Anyat kahit mo sawan, Cecil, naskan ka di palang ibalikas ko. Saan ka lang naman nagkikaruba? Sulisog ka pa. Itatawan ni kumare. Awang matpay nakam na gitubing. Mabalintamit nga ka. Ilimit ti sumurek iti kwarto. Awang ka ti tararamidem, Cecil. Laglagay bang mga asawa? Kumpadre nakpay. Sulisugan na. Kapatay di pa ilangan agkurso nga aking kakuman, kumpadre. Di mo lamadlaw. Takas laawan plus ti panagustom kanya. Takagura nakpay, kasuron nakpay, madakmanan. Ngayon kahit kong ipod mo kayo ka. Kahit ko. Di makirelasyon kayo ka. Tapno marakarak ti pamilya. Diyak mo panggit ti mangrakarak. Di mo ka ditari gagayan nga malaksid kini Telma. Ket makaraman ka pala sa bali. Isak ba yan di mangijajaya, kumpadre? Oh, di ka di masulisugan yan. Yung pakitak pa yan di po, di barokong ko, no kayat mo. Uy, makita na ka ni John. Adam mo na natin. Kanya nga ta kami noon, tanda kwarton. Bueno, di mo kayat. Cecil, kumadre, ada palang basit respeto ken ka. Nututupang ka, gulibak ti asawa, kinagbasbaso lak kinabot Diyos. Diya kayat, ngagurain nagtasawa. Diya kayat ngagapuken ka, kanagka-problema kami ti asawa. So mabaling ka di, pumanaw kan, kahit sa muntun nga ulitin ti umayamang sulisog kanya. Mabalin? Siguro, di mo kayat gaputa saan ka nga nalaing.
Isuro ka. Sana ko nga virgin. At damat experience ko. Datang rin tikapunan, wapay nga kailiw ko. Nga at ako mangbembang, walong kabembang ko. Sikat kurso na dak, Alex. Ngayon siya kaya. Gabutan na simpeng palang ti panunod ko. Sa anak nagbagtit. Tabi na bagtit ka di timang tutukan niya. Kuwan. Kat sa anak pa nga magbagtit. Itilayangan sa balit ito, ti mapamusilusugen. Saan na siya? Gabuta sa anak na naruko. Natibkera. Pimanawen manong nemi. Kunak pupay nga mingkit. Natapan ang kurso natin na kanya. Nakadil-delikado rita nga babae. Man nakikaruba. Nga dagayam takas nga rantana. Oh, sa bagay mano. Lalaki yakit awan ti mapukaw ko. Ingem, kasano numamon ni misis ko. Kasano numamon digit ka kalugaran mi. Ay, biyag aya. Apay nga ta, nga dakas kini Cecil, ababay. Kini sumang peten manong nemi ti asawa kadu ati kinatang na ket kastori ti ragsak dagiti anak mi manong nemi gabuta inggatangan na idati ay ayam barong arwaten da nakita ato nagpaglakwam impanginak adamet kaabay ko aglako ang nakukutong dagiti manok na iso nga dagiti manok tayo ti ginatang daw medyo nangina abay mangina agrigat nagtarakan so na at apay nabati huwag gayam nasabat ko ni Nana Itring apay Nana Itring nakita na kanumad nga may dito ni Cecil nakabaybayag ka no anat inaramid yo anong inaramid ni magbagam apay nakabaybayag kita nakabaybayag kami nagsasalita kabayatan nga gayayam digit anak ta nagsasalita kami dito sa alas. Ket, anyat inaramid yun. Anong inaramid? Nagsasalita ka mga rod. Kabaybayag ka no? Kabaybayag ka no? Ket, amamutin to ugali da nga bakit itring. Ikan kay papa, madi nga kay papanan, ten, yaman nga panakikaruba data nga sesi. Kung ako malano sala makikaruba no awa adaak. Pati awa, kaawan ko, timbay. Siya nga roti sa pulen na awang ko naktarapan nakitsanda. Kaya mabaling nga rin nga datatak sa salita ko na natin. Nuwang unak pa da. Kabayatan nga awmat to brak. Naman niya talaga tinaramid na. Kinabud na. Gusto ti atap ko. Nga umay dito eh. Saan nga gaputa kayat na ti makisarsarita ka na makistoryakin ka. Gaputa kayat nak amakita. Kaya't mo sawan. Sinulisog na. Ngemjak intulo. Gagamot gayam datan ka kumadre ah. So nga, no umay tumanin, papanawom nga dagos. Lawak. Ano din pagbaga ng kurso na darak ka no? No, narukupak ko mga lalaki akit, apikit kuman. Agam, umuna-unay, amok tagbuteng ginapod Diyos. May kadwa, jak kayat nga masaktan ka, Telma. Jak kayat nga madadahil ti pamilya ta, ti relasyon ta, gapo ito dahil nga babae nga sulisog. Sa alagay mo umay mapanakikaruba ti rantanon, di talaga umay mang sulisog kanya. Makita na dahil nga babae. Umay tulang. Makita na. Hala, baybayamon. Ure ta, ure anyat araramiden na. Santong agbalay ka. Kabigatan na manong nemi, ket imay matmanan. Ti asawak ti nangilukat ti Rida, ay kumadre, adaak. Tanya tirantam. Nangig ko manong nemi ti pa nagsarita di kiti duwa babae. Hiranta,
O may makikape, kumadre. Awang kape may naibosin. Kansang kang kimbatang tinapay. Kanya akong kayat mo mamay ka. Ala ko, madre. Anya ti basbasol ko? Anya ti basbasol mo? Naging ko nakapay lang. Timad gaya maasawa ko tirantam. Sulisulisugam. Hoy. Di ka tuwag balagay mang sulisog ti asawa. Kapot na din tutupan ti kasken ka. Pumano kan? Imbalibag ng enricapterido man. Wala. Nasya tinaramid mo. Ngim umay tupay nga ta. Padasin na tumay manin. Tugpa ako. Di ba naggapok di may sa nga malemi talon manong nemi agdaydayamudo nga pakapungpong tut ti asawa. Oh, abay, na problema. Saan nga umayin nga agpaiso? Dadya nga Cecil. Ngayon sa bali matibagbagaan na nga. Istorya ka na kiti karuba. At na kano napasamak ka na kayo. Kada di Domingo nga papang pa nakitsanda. Imbagam iti nga napasamak na sa mong tinutupan. Apa iwarawaras na nga rin at napasamak ka na kayo. Asinot patsim. Siyak wala iso na. Apa nga iwarawaras na. Gapo siguro sakit tinakam na. Tas among hindi pinastra. Nga insardeng mo nga in-entertain suna. Nga gimurakan. Iso naramid ng tikas ta. Timang dadail ti relasyon ta. Timang ibabayin ka ta. Ngayon asin ko ba't mamatik ang kuwan. Iso timang ibabayin. Pahingarod niya. No kayat mo. Ikapitan ta. Ibarangay ta. Tapos sumarden ng mga oras. Awang kinagpaiso na. Tawang ka dito pa nagtalik mo kanya. Ino ko madrelasyon mi kada na pasamak kada kami agad. Agpud nung ako mapay nga ron. Ilimit mi. Ngayon may bagakeng ka. Nga umay nagsinulisog ng saan nga nagbalagi. Siya kumantadad na nga patsim. Telma. Sige. No sa latang sumardeng na dyan nga babae, talagang ibarangay ko. Hindi na minsan aldaho na sabat ko ni nanang na manong nemi nanang ni Cecil. Nana, dabali bagak? Ay, bagani, Alex. Abi kasi di man ti ugali ti anak yo, ni Cecil. Hindi, umay makikaruba, makikape, sa magustuhan dadag sa salita ti asawa. Ada Domingo ngo imay nga awan ti asawa. Iwarwaras na din nga dan napasamak kada kami. Ang nga tang mabain. Isot may babain. Saan nga mamati asawa? Siyak na nga patyan na. Kada kayo mamati kayo? Kinapudno na Alex. Nabayag detan nga. Imbagbagami kan kuhan. At umay na panakikaruba kada kayo. Nabayagan iparparita miso na. Dapat na nagigundaway siguro nga mapagura yo. Kapot ibagayo mo siguro nga saan nga naskang kasit aramidan. Madisturbo kayo. Diyak mahawatan dyan anak mi. Awan tinapasamak ka na kami na. Amok tagbutang iti Diyos. Kina, diyak kayat nga may katrespeto ti asawa kanya. So, dila mabalin na magpagkaan nyo anak yun. Tanong saan nga sumardeng, talagang ibarangay misuna. Insardeng na siguro manong nemi tasan maten nga reklamo ti asawa. Nga nadamag. May papantayan niya. Mapapan ka na diyang sesi. Nabayagan nga diyak nakita. Awang mo tibagbagadan kanyak. Ngay pagpadamag na. Sila, awan san dito lugar tayo. Napanan na nga ta. Diyak ka mo Baka mo't no, adda na pa nagpasyaran. Baka no, pimanawan dito, itap no, malipatan na, tipa nagkurso na ada na kengka. Hindi may isang bigat manong nemi nga bisbisita dagiti mulak nga mais. Mabalinan ko na. Wen, natatayag da
At bunga da, mabalinan nga, ikaten pimordong na tapno, adada nga dumakkel di kiti bunga na. Jadi mga ko nga nagkarasakas manong nemi ti asidag. Ni, tan sagad. Kadwak dito ya. Hindi ko makita. Hi. Cecil. Naglalapsat di kiti mulam nga mais. Alex. Nagmamay ti bunga na, oh. Abi kasi muksok ka dito, eh. Sakit saan ka nga nakapantalon? Mabuduang ka. Nabudungor dito, eh. Kung legs ko, eh. O, kas makita mo. Ingato na kiti. Paldanan, mano. Kinitak taglawlaw. Cecil, pumano ka tuwin? Ang mga nota makakita ka na ta. Awan. Awan din nakakita kang kang ima dito, eh. Baka din nakakita kang ka. Kita din nakakita kanya kandak dito, eh. Talagang sulisog ka kanya. Abay nga nga din nakpagustuhan. Abay ko mga pagustuhan ka. Pumanaw ka. Rumor ka ito ka maisan. Tinakadikayat na talaga. Paunay ka. Nikit, apay katamot ng tarawatan. Agikisak. Kanibaga kang ramisan na. Hana? Nung di nakpagustuhan, talagang agikisak. Lord! Katamot. Inasot ko manong name iti buneng ko nga nakabarikas kanya. Layat ako. Ah! Una na nasigot. Alal! Kas. Ah! Ah! Manong name. Siyempre, nadlaw, nangig, dagiti adda iti asiday. Ngayon talagang ikahon, nagtartaray manong name. Ikamat ko king kuha na tibuneng. Hey, Alex, abay! Oy, ananuan, abay ikamat man. Oh! Imjak met kayat nga maabutan, tano maabutak manong name ang mga numaypaypaysok nga matagbat. Imbes ko mga siyak, agi barangay, isun tinagi barangay man. Oo naman dati nga klase nga babae niya ito. Nay, habay ya, danawat ko kasumon. Yung barangay na tayo nga babae. Iti anya nga rason. Isot mong sursurisog kanya, kahit tapno lang awan mapasama. Inasot ko at bunin ko. Nagikis. Kinamat ko. Kahit adating kaso nakin ka. Yada attempted murder. Opo na yung data nga babae na eh. Mangisarsara. Sana ka nagdanag manong nemi ta siyak ti usto. Wen, idunumteng manong nemi iti aldaw nga panakapaayap ko. Kaduak ti asawak manong nemi. Imbatik dagiti anak mi, kadatatang gininanan. Nagdinamag ka talaga ti lugar mi. Nga kinamat ko. Nga ingkamat ko ti bunun ko keng kuana. Yung ti saludsud, apay nga da isuna sa diyay. Kananya trasun, tapos ikamat ko tibunin ko. Idada kami manong. Ito sa ritalyawak ni Cecil. Slawan ng yaman na lamad na ito, babae ito. Idin tutano kitaan da asawa kisuna kit kusilapan. Among siguro na Alex, no, anyat na nakaumayam, nakaapayabang, ito yung barangkoy. Kaya ko makapag-sarita kayo nga na siya at tapos saan nga may pangatupay na ito yung problema. Ano mabaling at saan ko agtumpal ka ng itilupon. Kaya siyempre, saan nga matratar, babalang tilupon, ngumato. Iti reklamo kang ka ni Cecil kat nagpangbam nga papatayin ni Suna. Kapag tayong kamat mo nga rin tibunan. Adot nakasaksi kang ka. Adot nakasaksi tinapasama. Iti anya nga rason. Apay kahit mo papatayin ni Cecil.
Kapitan, tiyo mo natin nga salutsudan. Apay nga adda ni Cecil. Itiya, ayan ko, nga mangbisbisita, kanigitiya. Mulak nga mais. Bimaba, yan, si Malog italtalon. Ngumay nagdinanon. Tiyo mo nang unang nga issue, Kapitan. Dakam ko maidita agreklamo gapot ta iwarwaras dito nga babae. Nga da napasamak kada kami kanidi aldaw ti Domingo nga awan ni Mrs. ko tanapan ni Jejandaan. Nga awan ti kinapudno na neta. Kinapudno Kapitan. Agkurso nata ni Cecil kanyak iti likodan nga daan ako ni asawa. Ngem sanak met nga laglag magtutup ken kuana. Gabot ta saan ko mabalin nga aramiden ti magrelasyon iti sa bali ng babae. Gabot ta siya asawa. Imbagak datakin ko na. Ngem dedi panagked-ked ko, di kayat na mapasamak. Isumot tentang rugyan na nangiwaras ti saon gusto madaman. Kahit na lang ang dadailin, ti relasyon mi iti asawa. Kung madre kami pa eh. Tayo nanak ng ortibunyag, ti naunang anak mi. Amotik sa nga karubaan, Kapitan nga, magustuhan na ti umay makikaruba. Umay makikape, umay mamigat, mataktak-tak pa ti asawak. Ngembes nga, umay nakbalunan ti asawak, iti panggal daw kung di taltalon, alado at tak-tak-takad na nga ron. Sulisog dito nga babae, Kapitan. Iti kaadak ti kamaisan. Pagamunda, agpakita iso na. Pilpilitan na, sulsulisog na. Namdiyak matinutupan. Katap no pumanaw, inbut-buteng ko lang na dibunan ko inasot. Nagikis, nagtartaray. Medyo yung kamat ko matatap no, agdakim ko na. Nga mahon, tipanggap ko ang papatay kang kuwana. Panang but-buteng ko laing kang kuwana tap no pumanaw, ken sardingan na kun nga sulisugan. Dadatusto nga napasamak, Kapitan. Awan panggap ko mang patay kang kuwana. Panang but-buteng ko lang tap no pumanawan. Tap no sardingan na kun nga sulisugan. Datama ko na, Kapitan. O, Cecil. Nakalawlaw, Kapitan. Kaya't nakapapatayin ting kapat ng ortibunan. Panang but-buteng na kanukeng kareta. Sulsulisogam ka ding agpaiso ni Alex. Sungbatan na. Sulsulisogam ka din ni Alex. Uwen, Kapitan. Ngayon, laglag ta dinak betutupan. Kasla na laadak met launa yun. Napimpinasak met ngam ni bakad na. Gabo ito dahil nga pananugot mo, sulsulisogin. Baka si kahit pagtinag na ireklamo, di kita kasawa. No? Tapi ko mga ireklamo, dak. Siyak nagreklamo, Kapitan. Ingkaman na kanya tibunan. Huwag nga pamutbutang na laing kang kanay dihay, tapno isardeng mong teraramiden. Amang sulsulisog kang kuwan. Inanugot mo nga sulsulisogam. Han? Nguwain, Kapitan. Binakman lang kami kaya tapagustuhan. Sumapul ka lang sa bali nga sulisugam, Cecil, nga saan na siya. Nakapili ka, itikas kanya ka na pudno akit asawa. Hindi mo ko mapanggap nga rakrakin ti pamilya mi. Agbayin ka kumamat, bimalbalasangan ka. Di ka mabayin? Nga sikat kumamat iti lalaki. Napi kumamat na umpay asawa. Mabaling kamat siguro tutupan. Ngayon nagbaling na ka na pudno iti asawa. Sige. Ituloy mo ka dilata. Iti reklamom. Cecil, nga nagpanggapan na ka papatayin ni Alex. Saan ang Kapitan? Basta saan lang ba't reklamo? Iti parang sulisog ko kung paano. Oh, lalpas ka nga rin ti kaso. Ibabawi mo, gabot saan nga, parang papatay kang ka, tirandanon, parang mga buteng, gapumit lang iti aramid mo. Nalawag? Huwag Kapitan. Alex,
Baka kaya ti nga buweltaan. Saan ang kapitan basta lagi di karina nga sardengan na kon. May karim ka di, Cecil? Sige kapitan. Saan na kahit akit akong maaramin ko. Sika kapitan. Ha? No sikat sulisug kapitan kahit mo. Tungpain ka kahit mo. Ada asawa. Kin may sakpa kapitan. Ang loko kan. Mabaling nga din nga rin kawid, kapitan. O sige. Kailangan lagi ba mga karim ha, Cecil? Sardangan na kami ti asawa. Agbaing ka kumahamit. Aging ka nga nanda magmimanong naming nga talaga nga awanin ni Cecil iti lugar. Ay, awanin, datay man nakikaruba. Awanin, datay mang sulsulisukin ka. Sayaan niya. Ano nga sayang? Baga, tinutupam ko mamit na minsan na. Tapno saan nga griri. Ang loko. Once nga tinutupak na jay, dumakal. Ala nga ala. Ay, agama na karugin ka, Alex. Talagbaling ka na pudno kanya. Saan ka nagbaling nga naruko? Kaman. Oras sinurita, nakiti mapaing nga mang susulisog kanya. Awa, natibkera. Nag-asam tayo may nakpwede na ano hindi ka maisan. No, talaga hanak ko ba natibkera. Nakawayway ako mga tutupak. Kalbasan nga tati makatawan nagdinamag manong nami anak asawan ni Cecil. Naging ga nagbakasyon na dito lugar mi manong nami addan anak. Kata gabot adda isunan kada addan anak da ada asawa na. Na minsan manong nami si Mang Pedak dito balay ni adda. Daman gayam sa nga ili. Aywan ni Kumadre Cecil. Inulit-ulitan naman ito panakikaruba na. Ha, napag-beatment lang. Siya ate nangayab kang kuwana. Lumabas ko malang. Kahit ko lang kami makinistor abiit kang kuwana. Kumusta ka, kumpadre? Kasto lang kumadre. Ulit damot na nasawang. Kasara ka kumutlayan. Sikat ng sulisog kang kuwana la. Kapilitan na tayo nagpapansinin hindi. Sinulisog ko, imanugot mo't sika. Ang akaskeng ka nga, ang dabak-bak lang. No, lugo ka. Tinutupan na ko na. Maging nga nagsikugak. Di kapilitan ngayon kasarnak. Sinukugan naggayam. Oray no nasingpet. Ay, isot natat kasi singpatayan ng asawa. Oray no. Siyak, di bang ungit kayong kuha na no ko. Basta. Ngayon maguro kayo. Nakon, kabin. Kada ito anak ko. Mangkid din no. Ay, bagayo man yung makadisturbo ak. Aya, kumpadre. Sige. Kumadre, umayag tumanin. Alaw man, umayag kan tumanin. Basta lagi di, ang makapaot unay, di gagangay lang pagbid nga panaki-instorya. Hindi ang dama manong nami, dadakkelan dagiti anak mi da John kani Lily. Kaya nintultuloy mamirlat tayo ti asawak manong, tinangasikaso iti talon ken bangkag. Tapos di kasta kat maisagana nga na yung pag, tinaran niya kasakbayan dagiti anak mi. Malaglagip kumatlat tinapalabas nung kasta nga makitak ni Kumadre Cecil. Duwamot ten dagiti anak. Pwede nga ron, ti pa nakapakasalita at manong naming anak met imburay, ti pa nakikaruba na siya at no saan makadisturbo, kano awan ti dakos apanggan. Sabi ko man, nakaibatyak iti adal, kan pagsarmingan ti biyak. Ito nga ron, agyaman nga pagaya mo, Alex. Thank you, Alex.